GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, gunyan. Uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Ngayon na pag-aga, mga tugang, Legally Yours TV, dapat aram mo, kaibanan po si Christine Longabella. Ganyan mga tugang, petsa Pebrero 8, 2025. As in, aldaw na naman kay kanin Sabado sa aldaw na ini. Pasensya na nito mga tugang kung araw kain ni ang boses. Medyo waraot ang pagmati ta. Alagad kaipuhan man gyara magprograma para sa Indo. Kaipuhan ngunya na aldaw na ini may maaraman na naman kamong bago digdi sa programang Legally Yours GB. So, mga tugang, diit na aldaw na sana bago mag Valentine's Day sa February 14, 2025. And for sure, dako na dyan ng excited, may mga pinaghahandaan, nagbubuk kung saan ma-travel ang couples, ang family, just to show their love. So, ano po ang sa indong mga ginigibo para paghandaan ang mga araw kaining selebrasyon? Kamo ba ay nagta-travel? Kamo ba ay nasa harong lang? Basta kaiba ang sa indong padaba sa buhay? Enough na nasa harong lang? Live kita mga tugang sa Facebook page na DZGB News Online. Pwede po nindong i-comment dyan kung ano ang sa indong pinaghahandaan, paano ka ma-celebrate sa maabot na Valentine's Day.
Alagad mga tugang, 'di ba, aside sa Valentine's Day o ano pa man na selebrasyon, okasyon, saro din sa mga pinaka-pinaghahandaan is sa ano, mga wedding kapag ikakasal ka na. Back on the street, did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. Sabi kang sa tuyang tech team, putol-putol ang video. Pero su audio, okay manda. Sige, di bale. Basta na nadangog kita kang ano, mga naghihinanyog sa radyo. Ano, pwede na gayud. Of our rival, and the last known survivor stalks his prey in the night, and is watching us all with the eye of the tiger. Nadangog na ba nito mga tuga ang pigaapod na Breach of Promise to Marry? Breach of Promise to Marry. Kung baga, aram naman nindo gayud sa breach of contract, di ba? Kontrata, may napagkasunduan, alagad, may dai nagsunod sa terms and conditions duman. Hindi po nakaaram kang breach of promise to marry. Sige, pwede nindong i-comment yan dyan sa tuyang Facebook Live sa DCGB News Online. For the meantime, siguro, itry kong mag-ano, ang sa tuyang tech team po, sina Kuya June, itry ko po na maglipat sa cellphone na lang, naka-laptop kaya ako ngunyan. Baka sa cellphone, tuloy-tuloy ang video. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his Ilang mga will. tugang lang, ma-transfer lang. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's deep, eye of the tiger. It's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and is watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take to the street for the kill, with the skill to survive. It's deep, eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Rising up, straight to the top. Had the guts, got the glory. Went the distance, now I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's deep, eye of the tiger. It's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Paano to? Mapataas na. The eye of the tiger. Eye of the tiger. Eye of the tiger.
Ayan. So, mga tuga, sana okay na maputol ang audio ta. Pero iwan ni Raray. Pero may nadangog pati ka mo na dahil naka-mute sa mic ka subago ah. Okay, anyway, let's go back. We are back. Hello po, Tita Vilma Pacheco. Nag-comment sa tuyang live. Hello, Tita Vilma from Australia. Ang buhay ng tuwid ay ikaw ang hero. Kaya minsan, difícil talaga mga tugang piriton pag maraot ang pagmati, ano? But anyway, sige. So, maduman na kita, ma-proceed kita sa dapat ang pag-urunan for today. Ining breach of promise to marry. Kung ang breach of contract, may napagkasundoan ka mo, let's say contract of loan, nag-utang sa imo, or kung ano pa man na kontrata, alagad, dahil nagsunod sa indong napagkasundoan ang saro sa indo. So, ano ang pwedeng mangyari? Ano ang pwedeng maging remedyo? Kaini tiga-apod na injured party. Hindi naman sa breach of promise to marry, nangako na papakasalan alagad dahil pinakasalan. So, sa mga arog kaining sitwasyon, pwede ba ang kasuhan, so runaway bride or runaway groom? Ano ang pwedeng ikaso if ever? Criminal case ba? Civil case? Or kasi pag criminal case mga tugang, may imprisonment, di ba? Pwedeng makulong. Sa mga arog kaining scenario, pwede bang makulong? So, nangako, napapakasalaan ang sa iyang boyfriend or girlfriend, alagad pag-abot ng pag-oras na, pag ikakasal na, biglang nagbago ang isip. Iuuwi. Sige na, sige na. Sige na, sige na. Noon pa man ikaw na talaga, pangarap ko sa tuwi-tuwi na. Kailan kaya kita mai-score? Kailan kaya kita maa-arbor? Kailangan ko. May mga sitwasyon din na, let's say, 10 years na kamong together or more. Alagad, tapos na pag-uuro na dinindo, tigtataraman ka na papakasalan ka. Alagad, pinagpalit ka sa 2 weeks pa sa nang namidbidan or 2 weeks pa sa nang karelasyon. Iyo pa itulugod, so pinakasalan. Ano ngunyan ang pwedeng gibuhon pang injured party? Pag lumakad ka, ika'y nakakapuso. Good morning, Sir Jerel Aranya. Si Sir Jerel Saroini sa mga pirming nagaantabay sa satuyang programa sa muyang istasyon. So, salamaton po sa suporta as always, Sir Jerel Aranya. Pahipo naman, pahawak naman, nang di na kita matsansingan. Maski nga ni mga tugang, di ba, sa mga celebrity, dakol kamong nababalitaan na mga araw kaini na biglang iniwan yung long-time girlfriend or boyfriend, tapos sa iba nag-settle. So, ano masasabi niyo sa mga ganitong sitwasyon, mga ganitong pangyayari? Do you think may pwedeng ikaso dun sa nangako na papakasalan niya ang kanyang sinta, ang kanyang minamahal ko, no? Pero nung malapit na ang kasal, di naman talaga pinakasalan. So, oro at yan mga tugang, may istorya ako sa Indo na one of the landmark cases decided by the Supreme Court
kung saan arog kaini ang nangyari. Hawak naman ng di na kita matsansingan. Good morning po, watching from Anislag. Hello sa mga taga Anislag, Daraga Albay. Hello, Ate Majo, Majo na Longabella Magalion. And of course, to Longabella family. Hello, good morning. Dead na dead talaga ako sa mga kembot mo. Kapag ikaw ay umingiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita Naka daw may mga arog kaining pangyayari mga tugang ano sa paghuna ta maugma ang sa indang relasyon lalo na tahaluyon na sinda 10 years or more. So paghuna ta kasal na lang talagang kulang sa inda, very sweet sinda, alagad sa in reality pala may mga dai pala na pagkakasunduan kung saan maabot sa punto na maski haloy na, bako man sinda talaga ang magkakatuluyan or ikakasal. Dakulo na arugkaan na pangyayari, lalo na sa panahon ngunyan. Maybe because of the internet, the technology, sa panahon ngunyan may internet, may mga social media, may cellphone. So, does it mean na mas nagdakol so paagi para let's say mag-cheat, ang sarotawo, magloko, or baka sa personality, dahil talaga nagkakasundo sa mga ugali, baka may biglang nagluwas na ugali, na daiman tigluluwas ka ito, di ba? Like 10 years natago sa ugali na ito, alagad nagluwas man giraray, and then na-realize kang partner na habo niya may makaiba habang buhay na arog ka ito. kaya kita mai-score? Kailan kaya kita maa-arbor? Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuuwi? Sige na, sige na. Digdi sa kaso na ini mga tugang na tutukaron ta ngunyan na aldaw para sa Legally Yours GB. Ang nangyari digdi, alay na ini mga tugang nangyari, na pagdesisyonan pa nga ni ini kang Supreme Court year 1964 pa. And then, ikakasal na dapat sinda noong September 4, 1954. Actually, ready na gabos. Ready na su marriage license. Nakapag-apply na sinda ni marriage license, na issue na. Ready na su mga bado, mga gown, kang flower girls, kang bridesmaids. Ready na gabos na gagamiton para sa wedding. Siguro sa panahon ngunyan, kung ngunyan ini nangyari, pwedeng nakapag-prenup na din sinda, di ba? Kaya way back 1950s, bako pa uso ang mga araw kaini. Pero kung ngunyan ini nangyari, pwedeng nakapag-prenup na sinda. And then, may mga event supplier na, event coordinator, di ba? Yaraon na gabo, so for the venue, for the music, sa logistics, maasikaso, so photographer, videographer, and all. So, garo-arog ka to. Ang nangyari sa kaso na ini. Alagad, unfortunately, dae natuloy ang kasal.
So, kung nata and kung sisay ang rason, nata na inatuloy ang kasal, kung si groom ba, would-be groom or would-be bride, ang nag-abo, maaraman nindo yan or atyan, makalihis ang nagkapirang pagiromdom, ang oras alas 11:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Segundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Saw you up in the middle of the night, like a firefly without a light. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GD Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella. Sleep. So many secrets I couldn't keep. Promised myself I wouldn't weep.
Ayos ining pigpapatugtog ni Kuya Jun dyan. Si Kuya Jun pa ba yaon sa teko? Si Kuya Jun. Runaway Train, saktong-sakto sa topic sa Runaway Train by Soul Asylum. Runaway Train, never going back. Garuman sa naso nangyari sa kasong ini mga tugang. Nag-runaway si groom, never coming back. Si Kuya Jun daan nagpapatugtog. Salamat, Kuya Jun. Nako, amo ng gad po, Kuya Jun. So, related so background music sa topic. So anyway, babalik kita mga tugang sa pinag-uurunan ta. Ini po ang kaso ni Wasmer versus Velez, and ano yung ining nangyari way back 1950s pa kung sa inapagdesisyonan nga ni ini kang sa tuyang Honorable Supreme Court nung 1964 pa. So, ini ang inot na mababasa sa kasong ini mga tugang. Sige, basahon ko para sa Indo. Sabi digdi, the facts that culminated in this case started with dreams and hopes, followed by appropriate planning and serious endeavors, but terminated in frustration and what is worse, complete public humiliation. Kumbaga sa kasong ini mga tugang, nagpuon daa si Wasmer asin si Velez sa nagpuon sindang mangarap, nagpuon sindang mag-hope na ikakasal na sinda, mabuo na sindang sa dirinindang pamilya. That's why yaon na din su pagpaplano, gabus-gabus na. Alagad nagtapos ini sa maraot, okay? Nagtapos ini sa kahihiyan. So mga tugang, ini si Francisco Velez, si Beatriz Wasmer, dahil sa saindang mutual promise of love. Nagdesisyon sindang magpakasal kay itong September 4, English yun ta na sana sa taon. Dipisil. September 4, 1954. So yan ang saindang pig date, pig set na saindang wedding date. Alagad, mga tugang, yaon na digdi sa plot twist kang love story ni Wasmer asin ni Velez. Duwang aldaw bago ang petsyang ito, di ba September 4 ang saindang kasal ko ta. So, nung September 2, 1954, nagpadara ng surat si Velez, Francisco Velez, para sa iyang bride-to-be na si Wasmer. Or nagwalat mga tugang kinote si Velez para duman kay Beatriz. Ano ang sinabi ni Francisco Velez sa note na sa iyang binalat? Bako ini love letter mga tugang, kundi ang sabi ni Velez, Dear Beth,
We'll have to postpone a wedding. My mother opposes it. I'm leaving on the conveyor today. Please do not ask too many people about the reason why. That would only create a scandal. Paking. So yan mga tugang sunod na winalat ni Francisco Velez para sa iyang bride-to-be or would-be bride na si Beatriz Wasmer. Kung ika si Beatriz, anong mamamatian mo na duwang aldaw bago ka ikasal, tao sa imong note kay arog ka to ang sa imong groom-to-be na ipopostpone na sa wedding dahil dahil pala nagtutugot ang sa iyang ina. Tinaraman ka pa na dahil na maghapot-hapot para dahil magkaigwan in scandal. Matindi baga mga tugang matindi man ini si Paking or si Francisco Velez. Masusunod ang ina Alagad, the next day or September 3, 1954, sarong aldaw bago ang wedding date na sa Indang Sinet. Igwa na naman nin follow up na surat, igwang panibagong surat si Francisco Velez paduman kay Beatriz. Ang sabi kay ni, nothing changed, rest assured, returning very soon. Apologize, Mama, Papa, love, Paking. So sabi ni Francisco Velez, wala daang nagbago. As in, nagtao siyang kasiguraduhan na mabalik daa siya very soon. Alagad mga tugang, matapos ang panduwang surat na ito ni Francisco Velez, wala nang nadangog pa ever again hali sa iya. So sa arog kaining sitwasyon, pwede bang kasuhan ni Beatriz Wasmer si Francisco Velez? Or the only remedy of Beatriz is to cry? Imagine Beatriz, di ba? Bago ang kasal, sa imong groom, dahil tutol daa ang ina, and then sarong aldaw bago kang kasal, sabi niya, wala daang nagbago, padaba niya man giraray si Beatriz, as in mabalik daa siya very soon. Ang hapot, no, arin itong very soon na ito, papaisipon ka pa. Ano, baya, maabot ka sa September 4 sa aldaw kang kasal o dai? So mga tugang, kinasuhan ni Beatriz Wasmer ang sa iyang fiancé na si Francisco Velez, also known as Paking. Kinasuhan niya for damages for breach of promise to marry. Mga tugang, ang damages, okay, o danyos, pag mahangad kakaan, it is only a civil case. So, dahil man nag-file ng criminal case, ini si Beatriz, because, mga tugang hanggang ngunyan, sa panahon kangunyan, wala man po talaga pwede ikaso na criminal case sa mga araw kaining sitwasyon. Or kapag pinangakuan kang ikapapakasalan, alagad pakuman palan, wala man po kita as of now na crime
na arugkaan under the revised penal code or under any special law, wala pong nagpasakibatas na arog kaini hanggang ngunyan. So, arog nga ni kang tigtuturo ko sa mga estudyante ko na criminology students, aram ninda ini. So, principle sa criminal law na nullium crimen, nullia pena sine lege, or which means there is no crime when there is no law punishing it. So, mga tugang, dahil man pwedeng maging krimen ang tiga-apunta na breach of promise to marry kasi as of now, wala pa talaga pong penal or criminal law saying that this is a crime. Kahit pa immoral or kahit pa against public customs, good customs, public order, public policy ang isang ginawa, ang act or omission, kapag walang batas na nagsasabing krimen yun, still, we cannot consider it as a crime. But what about this civil case for damages na final ni Beatriz against kay Francisco? So the court granted the petition of Beatriz mga tugang for damages. So sabi kang korte, ika Francisco Velez, bayadan mo kidanyos si Beatriz sa imong ginibo na duwang aldaw bago ang kasal, nag-postpone ka o sa titara mo na dail ngo na nindo ituloy ang sa indong kasal. Dahil ta prepared na gabos, naggastusan na, and then nag-send out na mga tugang nin invitation sa mga kapamilya, sa friends, kay relatives. So, syempre, yaon na din so kasusupgan na namatian ni Beatriz, kasusupgan, aside sa kulog kibuot, aside sa pagiging heartbroken, dahil bigla na sana na mataram ini si groom na dainango na ituloy ang kasal. Although, as a general rule, the breach of promise to marry is not an actionable wrong, ibig sabihin mga tugang, kapag, let's say, partners ka mo, or girlfriends and boyfriends, fiancé, nangako ka mo with each other, na kamo na talaga ang ikakasal sa kada saro, alagad nag-abo sa saro, or biglang dain na tuloy, as a general rule, wala man po talaga pwedeng i-kaso or dahil ma-prosper ang kaso even for civil case for damages. But, in certain instances like this, arog po mga tugang digdi sa nangyari sa kaso ni Wasmer versus Velez, na duwang aldaw na sana duwang aldaw na sana bago ang kasal, saka ma-cancel si groom, and for reasons na dahil talaga masabutan ni bride-to-be, and ready na gabos, grabe na sila gastos, even mga bado, gown, kang, di ba, mga bridesmaids, bridesmen, flower girls, and all. And may mga imbitasyon na, so talagang yaon dyan, so kasusupgan na mamamatian. Then therefore, the court granted the petition of Wasmer in this case, kung sa iya nagahagad siya ni danyos, and then kaipuhan bayadan ni Francisco Velez ang danyos na ito. So pinagbayad mga tugang si Francisco Velez kang korte nin actual damages, moral damages, exemplary damages, attorney's fees, costs. So, yan.
Sana mga tugang may naukudan na naman po kamo sa satuyang programa ngunyan na Legally Yours GB dapat ara mo kaiba ng si Christine Longabella. Kaya sa mga dai pa po dyan sigurado, much better na dai na magbitaw kay mga tataramon ta makakaraot ka din ki buo, di ba? Sa imong partner or fiancé. Kaya sa mga ano po dyan mga Valentines pa naman, mag-isip-isip mo na kamong maray. Sa mga nagbabalak dyan mag-propose, magtaunin pangako, magbitawnin pangako na ika na talaga, mapakasal na kita sa araw kaihing petsa. Pag-isipan mo na, you think twice, thrice, or kung kaipuhan 100 times, pag-isipan mo ng 100, 200 times, bago po mag-desisyon kang araw kaini kadakula na dapat na pag-desisyonan. Haputon mo na ang sa indong mga magurang kung igwa ba sa indang matutol para dai mangyari su araw kaining nangyari kina Wasmer asin Velez na tutol palan so ina ni Velez. Minataram, duwang aldaw na sa nabago ang kasal. Prepared na gabo, siyaw na sa marriage license, saka palang mataram, natutol palang daaso sa iyang ina. So, kung talagang para sa Indo, syempre, importante din ang opinion kang sa Indong mga magurang pagka mo malaog na sa arog kaining dakulang chapter kang sa Indong buhay, ang paglaog sa married life, then you ask first for the blessing of both of your parents of both parties, para maiwasan din ang mga arog kaining sitwasyon. So yan mga tugang ang satuyang topic manungod sa breach of promise to marry. Maiban na kata mga tugang, si DJ Toyang aram naman po gayod kang gabos na nawara na po siya digdi sa Kinaban. Binayaan na kata ni DJ Toyang. She was also a close friend of mine kasi bago ako nag-abogado mga tugang, OKFM DJ din po ako. Kaya ito, DJ ako ng Idol FM and then napaduman ako sa OKFM, which I am very thankful kasi namidbidan ko si DJ Toya. So from there, naging close kami and nung nagre-review ako for the bar, nung nag-law school ako, very supportive siya. Nung nagre-review na ako for the bar, minataram pa iya na dahil ako magpara Facebook, maski nag-share sana ako yung mga meme, tigdadagitan ako para sigurado na ang makapasa, dahil ako magpara Facebook. So, dakulaon din na factor sa kung hain ako ngunyan dahil kay Victoria, mga tugang, or kay DJ Toyang. Kaya I am very thankful for our friendship and kaya makulog din para sa ko talaga. At siyan mga tugang ang sa iyang last night dyan po sa St. Peter sa Bugtong, Legazpi City, Room 102. So mga gusto po na mahiling siya for the last time, magduman na lang po kamo at siyan. Kasi again, later, last night niya na po and sa aga po ang sa iyang lubong, alauna ni hapon. Nata makaiwi na yan, Kuya Jun. Si Kuya Jun pa ba yan? Si Kuya Jun. Okay. So, bako lang mata ko ang nagparaiwi. Pati dugod sudungo ko. Sige man ang ibingon niya.
Salamat po sa Lado Technical. Nakaibanan ta si Jerome, Nico Martinez, si Kuya June, si Kuya Nems, and sa gabos po na yaon dyan sa station, sa DCGB News Base. Ano manining tech team ta? Ata ba yan? Medyo pagal na ako mag-ibig. Sa aga naman. DJ Toyang. Padabaon may ka. DJ Toyang. Padabaon may ka. Condolences po sa family. Martinez and Dinglasan family. Sa parents po ni Vic, Tito and Tita. Salamat po ta nilowal nindo si Vic sa mundong ini. May namibidan kaming sarong Victoria na talagang nakulaon ang impact sa samuyang buhay. So sana Vic, bantayan mo man kami giraray kung sain ka man ngunyan. Basta padabaon ni Ika, mamimiss may ikang baray. Mapaaram na ako mga tugay. Ini po si Christine Longabella para sa programang Legally Yours TV. Dapat araw mo. Salamat and happy lunchtime. Not to mention our doubts and our fears, the hypertension